What's up mga Kailanders? Right. So this is Elvin and Kong and kasama pa rin namin si Ed tsaka si Boss Harold. Nakatapos na namin mag mangrove planting and actually dapat to magkadugtong tong video na to kaso we decided to separate it na lang para di kami mahirapan sa editing. Anyway, since nandito na tayo sa mangrove area dito sa Doong guys, we will pick some bagongon and some shells na makukuha rito sa mangrove area or mangrove forest. Bago tayo magpatuloy, of course siguraduhin muna natin na tayo nakapag-subscribe sa ating channel para palagi tayong updated sa upcoming na mga uploads. So ano pa hinihintay natin? Let's go! Alanders TV! Oh, ito, kaya mo ito drink. Oo. Ikaw, sara lang? Abos na lang? Saro? Oo, bye-bye yun eh. One, pait. Saro mo. Guys, kakatapos na namin manguha ng bagongon at iba pang mga shells dun sa mangrove forest. Pauwi na kami guys. And yung mga kuha namin ay bukas pa namin lulutuin kasi kailangan pang i-remove ng shell yung mga kinain nito. So, sige, abangan natin. So ngayon guys, lulutuin na namin yung huli naming mga bagongon. Hi, Nice.
Hi, Dave. Hi. Tuh, Siyan. Ano pa to, Siyan, sabi? Siyan sa lubi ba? Make it hot, make it back, make it but. Tidak? Siguro. Sili na ya? Dito, Dika. Ano din? Ano din?